Nagpuunang ngunya na aldaw Marso 23 ang pag-obserbar sa Ramadan kan mga Muslim sa Kinaaban. Saro sa mga aktibong Muslim community sa nasyon ang grupo ni Al-Amin na pigbibilog ning lampas 4,000 na pamilyang Muslim. Sabi niya, ang Ramadan, sarong paagi ning pag-ayuno o pagbakli ka mga kasalan. Sa durasyon kay ni, pinagbabawal man ang pagkaon o pag-inom ning tubig po na alas 4:30 ning maagahon, sundo sa paglubog kang saldang. Kaya kami nag-aayon, no, nang sa gayon ay ma-feel namin yung gutom. Which is, marami sa ating mga kababayan ngayon na dumadanas ng gutom. So, kapag naranasan mong magutom, ay ma-feel mo talaga ang mga taong nagugutom. So, nang sa gayon ay magiging mapagbigay ka sa mga taong nangangailangan. Alas 12 maning ugto nagpupunang sa indang pagsamba. Apwera sa lugar ning pagsamba, pwede man ining gibun sa kanya-kanyang harong. Ay yung talagang malayo, hindi niya kaya ng physically, matanda na, pwede sa bahay. Or yung mga kulang ng pamasahe, or kahit na may sasakyan, malayo, malaki rin gasolina mo, gagugulin mo, pwede sa bahay ka na lang magdasal. Mientras tanto, nagpapasalamat naman si Alasan sa respeto, asin suportang padagos na pigpapamati sa indakan ibang mga reliyon sa bilog na Kinaaban. Ibig sabihin na hindi tayo makasagasa ng ibang nilalang, ng ibang tao. Kaya po yan ang Muslim eh. Yun ang ibig sabihin. Ang Islam naman ay kapayapaan. Hindi tayo gagawa ng masama laban sa ating gobyerno, laban sa ating kapwa na iba ang kanilang paniniwala. Dahil yun ang tunay na Muslim. Sa maabot na Abril 21, nakatala ng pagtatapos kang Ramadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal